para espesyal natin. Siguro manali sa buhi. Asin baluaan kambula. Yan man sa iluta, nasa niyang barangay treasurer. Asin barangay Cagayan, Ermin Taho. Yan man si Ninong Maxi. Mga pag-uribahalo sa Pasig. Ninong Michael, our principal sponsor. Ang anak ng groom. Ang anak ng bride, Roland, sa pagdamit. Grupo Hari sa Sunetres. Yan ang sa inutan, si Ninang Ulit. Guro na. Mga pag-inutan Hari sa Sunetres sa Sisuna sa Is. Mga pag-iiba Hari sa Baluaan Kantuhi. Asin Baluaan Kanbula. Dito ka mga babae, Norman. Mga ninang-ninang sa bunyag, Ilauman. Ninang-ninang sa kultur. Mga principal sponsors. Ang Inakang Bride. Mga taga-barangay UP Asin Brialdo. Ang mga tagangon na uman. Ang Ninang Hari pang Marikina. Ang lulahon kang babae o kang bride. Mga ninang-ninang sa bunyag. Ninang sa kultur. May mga naghaharabol pa, Hari sa buhi. Asin Sunetres Kantuberon. Ang mga pamangkin kang bride, Yarman. Yan, sa iyo ka sinayot. Kasi iba kang miyembro kang Unlimited Group. Ang mga partidarios ni Manay and Manoy. Yan na si Manuelia, ang suportado niya. Ang mga pamangkin na si Naki, may lupa-lupa si Marian. Si mga bagong abot
t-shirt ko sa buong land. Maawit din ko sa mga principal sponsors, secondary sponsors, and may ilang pagka-tindog ng significant roles sa milestone na ito. Ang MC ko, kaya pinatarik. Napapatulis mo talaga ang aming Marikina. Nagtatalit ba ng anak na nagawa mo? Yan, presidente si Nanay Umitang, Unlimited Group. Kaya yan man sa inutan ang mga pag-iriba sa Unlimited Group. Mga partidarios, mga pag-iriba hali sa Barangay Grijalbo. Mga kapwa ninong-ninang, as in principal sponsors, ang anak ng group. Run out! Grabe magkatagi na naman ka!